Ayun guys, so nandito tayo ngayon sa bukid. And then mangunguha tayo ng bayabas. Maraming malalaking bayabas dito. Ito. Hindi ko alam kung matamis ba to. Hanap na. Ito yung buhay probinsya dito sa amin. Buhay life bukid. Bayabasan ni sa akong iyaan guys. Shout out to my auntie Deta Ihara. Hello oy, dako na nagtaod dyan eh. Ito yun guys, and then doon yung payag akong iyaan guys. Tabaw. And then dito yung masarap magpahangin, and then mawawala ng problema dito kasi diyang banda dyan, nauuso kasi noon yan. Maraming tao ang dumagsa, and then yan ay tinatawag na lantawan. Yan guys oh. Manay lantawan dia guys. Ginasuruyan na dia. Ginasuruyan na diyang bukiraw, kanang bukiraw ginasuruyan na. Moadto ka diya, makita na yung tarang syudad. Tarang syudad oh. Makita na nimo tarang syudad dito. Kanang syudad. Mao man ang syudad diri, Digo City. Mao man ang syudad sa Digo City. Makita na nimo dito kung moadto kag lantawan. Nya karon kay kuan man ta, buhay bukid life man ta, kaon sa tagbayabas lami kayo. Ayun, tong bayabas. Nali oh. Tigaan ako sa guys sakit. Kaon sa bayabas, kaon na ko. Amita. Magna. Namis kayo ng bayabas diri guys oh. Namin di tao diri oh. Amin na magway tao diri naman day. Yan yung syudad dito guys, Digo City oh. And then kapag pumunta ka doon, dyan sa lantawan dyan, kasi yung ibabaw dyan hawan and then mapatag. Pag pumunta ka dyan, makikita mo buong syudad ng Digo City at mawawala yung problema mo. Napakay bayabas sakit aneng? Dahan kay bayabas diri ay ting bunga gurug bayabas. Ang matao ito guys oh. Mga taron dito. Dako kami nakit ang bayabas. Kinubkob na niya. Hari ka na dito. Dito na. And guys, tingnan nyo rin mamaya sa YouTube channel ko yung pangunguha namin ng kahoy at saka balang. So thank you for watching. Dako!